All-out performances sa Sparkle Stars ug P-pop groups gibida sa Kapuso Countdown to 2025 kagabi. Ani a report. Pag-abot sa alas 12 sa tungang gabi, mabulokong fireworks display ang midugang sa star-studded nga pagsugat sa 2025 nga mao ang GMA Kapuso Countdown to 2025 isa sa puso. Bisan giulan, all out ang performances nila ni Ruru Madrid, Bianca Umali ug Ay de las Alas. I'm so looking forward for 2025 and nakita niyo naman umaambon. So meaning nun, lahat tayo i-bless ni Lord at lahat tayo magkakaroon ng maraming trabaho. Lahat tayo ay magkakaroon ng magandang health. Present sub sa pag-perform sa matag pagsugat sa bagong tuig, si Isabel Ortega. Salamat na salamat po sa pag-celebrate ng New Year, of course, with us. Sobrang nag-enjoy kami and every year talaga ginagawa namin ng point na makaka-celebrate ng New Year with all of our kapusos. Very fulfilling sub kini kang MMFF Best Supporting Actor ug Lolong Star, Ruru Madrid. Masarap din po sa pakiramdam bala na, alam mo yun, you're doing this para po sa mga kapuso natin. What a great year for me. At lahat po yun ay pinagpapasalamat ko po syempre sa Panginoon Diyos at syempre po sa mga kapuso natin na walang sawang sumusuporta. From Black Rider to Green Bones and hopefully next year, January, abangan niyo po ang Lolo. More blessings ug work sub ang ginalook forward ni Betong Sumaya. Thank you, Lord, for the blessings. It's amazing. More blessings, more shows para patuloy tayo makapagbigay ng happiness sa mga kapuso, di ba? Lakip sab sa nakisadya ang SB19, si Julian San Jose, River Cruz, Christian Bautista, Sanya Lopez ug Kailin Alcantara. Ang mga misaksi, ilabihan gayud ang kalipay. Kasi po andito po yung mga idol ko. Sino ba ang iyong pinakakaabangan? SB19 po. Sinong favorite? Si Ken po. Oh, so anong feeling pag makikita na sila mamaya? Masaya po. So okay lang po kahit umaambon, ganito yung panahon. Okay lang po, basta po nakita ko po sila. Sa mga taon na nagdaan, lagi na lang po ako nasa bahay kaya mas pinili ko rin yung ganito para maiba naman. Sara Hilomen Velasco, One, Mindanao.